And we're back here. Maliligo lang ako, guys. Tapos, magre-ready. Papunta. How far is the venue, babe, from here? Do you know? No. Oh. It's in the invitation card. Where is the invitation card? It's in my laptop. Where's my laptop, babe? Here. Dito yung invitation ni Jen. I think it's outside the city. So, yeah. Huy, babe. Our card as well. Let's write something on the card. You're up. Hindi ako marunong magsulat-sulat. Happy birthday lang isusulat ko. Hindi ako marunong ng mga ganyan. Quality Hotel, Taylor's Lakes. 7 Melton Highway. When can you start? Yeah. Guys, ito pala yung laman ng toiletries ko. So, meron akong simple. Yung kay Dan, inano na niya, nilabas na niya, pero yung mga yan, galing din yan dito. Ito, Silka na lotion, guys. Pero ang laman actually nito is mixture ng Silka at saka ng yung ginagamit ko na lotion na galing Kangaroo Island. And then, yan, galing yan sa ko, makeup bag. Pero deodorant ko. Ito, toothbrush na galing kay Princessa Garden. So, kapag nag-check-in kami sa hotel, guys, na may ganito, kinikip namin sila kapag hindi namin nagamit. Kasi, like, kapag nag-check-in kami next time, like dito, wala silang toothbrush, guys. Mga ganyan lang. So, at least meron kami, diba? And then, I brought ito. Ito yung trick ko kapag nagta-travel. So, instead of bringing yung cleanser ko, malalaki kasi yun over 100 ml. Ito na lang yung gagamitin ko, guys. Kasi marami akong sample and it's a way of using your samples as well. Wait, sorry. Inon ko siya kasi para mainit na, pero off muna natin. So, for my shampoo, ito yung gagamitin ko, guys. Living proof na shampoo at saka conditioner. Though, hindi ko babasain yung buhok ko today. But, yeah, yun yung dala ko. And then, for, like, parang moisturizer serum, ito. Yung dala ko. 2-in-1 collagen serum plus vitamin C. And then, for my cleanser, ito yung dala ko. Time-wise, 3-in-1 cleanser. At least magagamit mo yung mga sample mo, diba? So, I will use this here. Oh, meron din pala siyang moisturizer dito. So, ito lang yung cleanser. Yeah, yun yung gagamitin ko. Ano pa yung dala natin? I brought ito, yung Lady Million ko na perfume. Lip balm, of course. Earbuds. Kasi gustong-gusto namin yung earbuds namin. And then, I brought, cotton pads. And then, toothpaste. Buti na lang, nagdala talaga ako ng toothpaste, guys. Kasi wala din silang toothpaste dito. Yan. And then, dinala ko din yung aking mascara remover. And, yan lang. And yung mga kayda, nandyan. Ayan, guys. Katapos ko lang maligo. Guys. Meron tong sleeve, ha. Inano ko lang para makagalaw ako ng maayos kasi awa po may makeup on. Dito ako magme-makeup kasi mas malinaw. Doon kasi, actually, hindi talaga siya malinaw, guys. Hindi maganda yung lighting dito. Itim tingnan yung yung dito. Kasi hindi ko makita ng maayos yung mukha ko. Do they have any other mirrors aside from this and that? That's it, right? Yeah. Yeah. Okay. Gawa natin ng paraan. Baka bumalik ako dun. Wait. Anyway, nandito lahat ng makeup ko. Pinakita ko ano yung laman nito sa what's in my travel bag video. So, hindi ko alam kung ano yung mauuna. Pero, yun lang yung mga gagamitin ko, guys. Dito na lang ako magsimula. Tapos maya-maya lipat ako dun kapag hindi talaga kaya. Okay. Guys, ito yung outfit ko, guys. This dress is from Misguided. So, meron siyang ganyang pack. Short here, longer here. Shoes is from Muy Bien Bonita. Bag from Rebecca Minkoff. And then, yung makeup ko is yung yung dinala ko. I have a video sa mga kung anong dala ko. Anyway. Earrings is from eBay. Ano pa? Just usual jewelry. What else do I have, babe? Oh, yeah, my coat. I will be wearing this coat that I got from ASOS. That's fine. I'll just leave it there for now. I'll just wear it like this. Yun lang, guys. Yan. Yan ang ating pa-outfit. Pack. Ready na ako rumampa. Let's go rampa. Let's go rampa, babe. Let's go. Do you like it? Yeah, looks good. It's Danny Boy's turn.
ever. Maya fit. Your top is from Maya. Maya. Is it Windsor Smith? I think your shoes is from the brand Windsor Smith. Yeah, but they're Maya. And then that one is Van Heusen. Is that how you pronounce it? How about your Black. black? Okay. And then your coat. Oh, I'm here. gonna wear the coat. Oh, okay. But anyway, the coat's from H&M. Okay. Let's go, people. Wait, ihi muna ako, babe. Madilim, guys, pero nandito kami sa Uber. Si Dan nanonood ng kanyang footy. Actually, tapos na. Kakanood lang namin, diba? Ano? Crows. Crows yung pinanood niya. Gusto niya manalo yung Crows. Ngayon lang na gusto niya manalo yung Crows para daw umangat yung rating ng ng team namin. Kasi ladder yan, guys. So, kapag nanalo daw yung Crows, yung team daw namin, kasi right now we're 4th. Siguro, aangat pa daw. Okay, ang dilim na. Maya na to. Maya na ulit. Dito na kami, guys. Okay, let's go. Ang cute! Bilin daw. Nandito na pala kami, guys. Ganda, oh. Ang ganda. Nag-ano sila? May competition ng costume. Ayaw ko na si Shred. Guys, meron siya channel. Na-upload ka rin. Hindi masyado. Sige na. Ako masyado malapit. Hindi. Bakit mo masyado malapit? LDR kami. Ayan. Ganda ng lights. Ang ganda. Oo nga eh. Bakit na may palumot? Talikod na. Ako, marereport na yung tayo. Ay, mali siya. Bakit pati monetize yung video na? Guys, sexy nito. Malicious, ano? Okay, kaloka. Punta kami sa photo booth. May pa-photo booth si Jen. Pwede tayo lahat? Tayo lahat? Okay, tayo lahat. Nagtitake siya ng 3 photos, guys. Doon yung camera, oh. Ganda naman. Birthday girl! Tingnan nyo naman yung costume. I love it. Sexy. Oh, sexy. Maganda siya. Di ba maganda yung lighting? Dito si Arnel. Hi! Yung photographer namin. Ganda ng camera niya. May dessert bar daw sila, guys. Sabi ni Dan, may dessert bar sila. Oh, this looks good. What is this? Pink. Ang cute. Oh, ang dami. Donuts. Ang ganda naman ng pa-set up. Chocolates. Macaroons. I want one. Ito. Yan. Marshmallow. Hala, that one looks good. Look. Para siyang, ano ba yan? Sasabihin ko sana karwahi, pero palang hindi naman. Ang cute. Do you like it, babe? Thank you so much for being here, everyone. I appreciate every single one of you that dressed up and attended, just being here. Thank you so much. Sing a song. Ano pa? Ito na si Joy! Party tayo! Ayaw photographer natin! Ay! Vlog 2 eh! Pwede picture! Yun yung picture! Nagpapak na, guys. Si Kuya nagdadrive ng bike. Gift yan kay Jen. Say something on the camera. I'm already talking like. Nagpa-vlog na siya. Hello. He's vlogging. Hello. Ha? Oo, sama tayo. Opa. Hindi niya alam kung ano yung upa this. Heart. Opa. Oh, iba yung kanya eh. Guys, we're back sa hotel. Kukunin ko lang yung license ko kasi pupunta kami sa club. Kami na talagang nagka-clubbing, guys. Ako kapag hindi ako papapasukin kasi akala nila bata ako, so I need my ID kasi hindi ko din ala, yung dala ko lang is bank card lang, yun lang.
And iiwan ko na din kayo, guys. Iiwan ko lang kayo, but hindi na ako magpapalit kasi ito lang din naman yung dala ko na pang clubbing. Kasi stricto sila daw. Hindi daw pwede sneakers, ganun. So, iiwan ko lang kayo, guys. And I'll get my license. So, yung license ko nasa dito sa bag ko, guys. Okay. Kakarating lang namin ng hotel. Guys, I had my very first shot. Tequila shot. My gosh, I did it. But before the tequila shot, Dan got me, what was that, babe? The Vodka cranberry. Vodka cranberry. So, I had the vodka cranberry. And then, the tequila shot. Sabi ni Dan, I did really well. Let's see. Babe, sleep. We've been awake for 24 hours now. Parang, gumagalaw yung, paligid. But I'm not, hindi naman ako lasing kasi I know what I'm doing. Na, alam ko na ginagawa ko tong video na to. Wait. I'll remove my makeup, ha? Hawak-hawak tayo. We went to the G. Where did we go? Finesse dito sa Collins Street. 68 Collins Street, Finesse. Ouch. Hindi pa ako nakaganon eh. Hindi ko pa yun na-try. May asin dito. Tinuruan ako ni Joy. Thank you, Joy. May asin dito. At saka ni Bernadette din. Thank you, Bernadette. Lagyan ng asin. Yung dito mo. Yung asin nila. Masarap. Masarap, in fairness, asin nila. Hindi siya yung pino na asin. Siya, diba, sa atin, gusto natin iodized salt, para sabihin mayaman, iodized salt. Yun, siya, para siyang flat, na para siyang, yung pagkain ng isda, ganun siya, pero asin siya, flat. Lagay mo dito. And then, merong maliit na baso. Shot. Tapos, sa ibabaw ng baso, may lemon. Naalala ko ba to? Sabi pa ni Dan sa akin, huy, unahin mo yung asin. Kasi akala ko, dun lang yung lemon. Kasi nalagay sa ibabaw yung lemon. Akala ko iinumin yun. Tapos parang gaganin mo yung lemon dun. Hahawakan mo pala yung lemon dito. Sa kamay na din na to. Ginawa nila yun last minute na. Kasi hawak-hawak sila ng ganito yung lemon nandito. Ready na ako inumin nandito pa yung lemon ko. Sila, nakita ko bigla, hinawak yung lemon dito. Buti na nakita ko kasi kapag nandun yung lemon dun sa baso, para akong tanga. Buang talaga tong si Rhaze. Simply Rhaze, tanga. Babe, you took a video? Yeah. Yes. Ininom ko, guys. Inubos ko. Isa ang inom. And kinain ko yung lemon na nandito sa kamay ko. Ang sarap ng lemon. And sumakit yun dito. Sakit yun dito ko. Marunong pa rin ako mag-remove ng contacts. Oh my gosh. And yung plano namin bukas, shopping kami. Alam ko lasing ako kasi gumagalaw kayo. Gumagalaw kayo. Tapos yung lakad ko din hindi na straight. Straight pa naman pala. Straight pa naman. Okay lang ako. Pero yung kapag nakatayo lang ako, parang gumagalaw yung ganun ko. Gumagalaw siya. Wait, ang layo na salamin. Kaya na lang salamin ko. Naihi ako. Wait. Ayusin mo to, Rhaze. Akala ko pa, i-ano nila ako? Isa-stop nila ako? Kasi maliit ako ba? Umuwi pa talaga kami dito. Para kunin yung ID ko. Besh. Hindi naman ako na-stop. Diretso ako.
Iba din sila. Naka-record pa ba kayo? Umayos kayo dyan. Alam niyo ba, nalasing na ako nun. Naalala ko pa yung nangyari. Hindi lahat, kasi nakatulog ako eh. Alam nga naman maalala ko yung nangyari, natulog ako eh. Natulog walang nangyari, tulog na eh. Merong one night na gustong-gusto kong malasing. Yung mga tao ba na lagi lang umiinom, sabi ko, ang ganda siguro ng feeling na nalasing. Hindi pa ako nalalasing. Uminom ako ng Moscato. Nalasing ako. Na ano si Dan sa akin? Nainis. Sabi niya, salita daw ako ng salita. Kaya sinabi ko sa kanya kanina, huy, matulog ka. Matulog ka na ngayon. Hindi natulog. Naririnig ko yung paa, gumagalaw-galaw. Hindi nakikinig sa akin. Kapag yan nainis, bahala siya. Kasalanan niya. Sinabi ko matulog. Ayaw matulog. Tingnan natin. Gising pa. Sabi ko na eh. Buang talaga itong buang. Guys, tara. Can you hear my dress? Wait, babe. I didn't bring pantulog. I didn't bring sleep clothes, babe. I'll just go naked. Okay. Yeah. Good. Thank you very much. Hello. Do you like my dress? So good. Is my face clean? Wait, Parang tangang babaeng si Rhaze. Okay na tong mukha ko. At least wala na akong makeup. Good night, guys. Maghubad lang ako kasi wala namang Nanood ako ng Arogabi. Arogabi. Naaalala ka, di ko mali. Matliman ang sa tinay nagdaan.